Malaking panghihinayang ang nararamdaman ng maraming residente sa partido area dahil hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin napapakinabangan ang itinayong district hospital sa bayan ng Goa. Sinimula ng pagpapatayo ng naturang hospital upang magsilbing pangunahing medical facility para sa mga residente ng Goa at mga karatig bayan sa partido na layong mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayan na upang hindi na kinakailangang bumiyahe ng malayo para sa mga magpapagamot o makakakuha ng agarang atensyong medikal. Bagamat natapos na ang konstruksyon ng ospital, nananatili itong hindi magamit dahil sa mga isyong may kaugnayan sa pag-aproba at operasyon ng pasilidad. Kabilang sa mga nagiging balakid ang umano'y hindi pagproseso o pagharang sa business permit na kinakailangan para maipagpatuloy ang proyekto. May ilang opisyal ng bayan ng Goa na umano'y nagiging hadlang sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng ospital. Kung sa 6 years tinawa na nindang mayor's permit o building permit iyan, dagos-dagos po ito ka na yan. Tamay yan, ang urulay mi ko takaito ang DIC ay Medicare, ibabalyo lang digdio. Ta magiging district hospital. Aram ko man na talagang dahil inapruban so pag-apply kayo kang probinsya sa pag-open kaya naman na 19. Dapat pagtukaw ni tarabangan na din dang maka-open. Di pagtukaw kong July, pigpaabot ko sa mga department head, sabi ko, anong nangyari? Taday nabuksan ang sa tuyang hospital, nahamana yan kang paghalik ko. Day man daanin da arab ta, siyempre da, iba man na nakatukaw. Day man siguro tinabangan ang probinsya para maka-open. Binigyan diin ni Mayor Lim na dumaan sa masusing pag-aaral at tamang proseso ang pagpapatayo ng Goa District Hospital bago ito iskatuparan. Bumwelta ang alkalde sa mga nagsasabing white elephant umano ang naturang na ospital. Bago yan nilagay dyan, pinag-aralan ng DOH. Tinisting yung lupa, lahat inayos nila. Bago nga, sabi ko nga, matagal din. Sa panahon pa ng asawa ko, yan ang planong yan. Kaya lang na implement lang sa panahon ko. Kami ang nagbigay ng lupa sa probinsya para magawa niyan dyan. Kaya, wala naman na madaling proseso. Dinaan naman sa maayos na proseso yan. Maging si Governor El Rey Villafuerte, bumwelta at nilinaw ang mga kumakalat na pahayag na umano'y magiging white elephant o hindi mapapakinabangan ang naturang na ospital. Aniya matagal nang naipatayo ang gusali sa panahon pa ni dating Governor Migs Villafuerte. Ngunit hindi umano agad ito na ipagpatuloy ang proyekto dahil sa hinaharang umano ito. Nabidding na po yan, I think na-award na, umpisa na po yan. So yung mga naninira na white elephant yan, ang katotohanan po, gusto ko lang linawin, no? Matagal na pong nagawa yan ni Governor Migs noon. Ang problema, nung umupo yung mayor sa Goa noon na bago, hindi nila inisyuan ng building permit, ng mayor's permit. In fact, sumulat pa nga para agawin yung lupa. Ngayon nananalo na po yung kaalyado natin, si Mayor Raquel Lim. Nagbigay na po ng building permit at inuumpisa na po natin yung construction. Linawin po natin, ang commitment natin para mapagandahin, mabuksan yan, matagal na. Talagang hinarang ng congressman dyan, ng partido, hinarang ng dating mayor. Pero hindi kami magpapaharang sa kanila dahil kami may commitment sa tao. Gagawin namin yan kahit na anong paghaharang ng mga kalaban namin. Umaasa ang LGU at mga residente hindi lamang ng bayan ng Goa, maging karatig bayan sa partido na magiging operational ang ospital sa lalong madaling panahon at darating ang panahon na hindi na sila babiyahe ng malayo patungo sa Naga City makapagpagamot lang. Eli Balbin, CSN.